Chino! Opa. Sa hirap ng buhay ngayon na talaga nga namang gastos dito, gastos dyan, bills dito, bills dyan, ay nako, naglilipa na. Naglilipa na ang mga gipit pero may love life. Apakayabang nyo, may jowa kayo pero ngayon problemado kayo kasi nga tight ang budget. Huy! Yan ang sinasabi ko sa inyo, makipag-break na kayo tapos balikan nyo na lang ngayong February 15, di ba? Mahal! Ano ko sa'yo, Kim Chino Emneda? Ay, dito na naman ako na Single pa rin ako yung nida. Single pa rin ako this coming February 14. Meron pang chance para humabol kayo at habulin natin ang Valentine's ng magkasama. Huy! Ako daw maalang spicy. Opo mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. Ako to si DJ Kim Chino at makakasama mo ko 69 tayo. 6 to 9 p.m. 6 to 9 p.m. ako ang ngayong makakasama kung ikaw ay nararush hour ngayon, kung ikaw ay nakatulala, kung ikaw ay nagdadrive, at kung ikaw ay nababad trip sa kaharap mong kotse. Di ba may ganyan? Kapag nagdadrive ka, nakakabuwisit yung mga nangaagaw ng linya, ano pa ba? Yung mga nagbibit ng red lights, ano pa yung singit ng singit, ano pa ba? Basta. Basta yung mga hindi marunong sumunod sa traffic regulations. Traffic regulations. Diba? Huwag ka naman bad trip. Huwag ka mag-alala. Kasama mo naman ako. Kasama mo kong mababad trip. Medyo mainit nga yung ulo ko sa mga ganyan. Ewan ko ba, simula nung nag-drive na ako araw-araw, talaga nga naman yung PC ng aking pasensya ay parang umiksi. Diba? Anyway, mabalik tayo sa mga may jowa na kung saan tight ang budget. Alam nyo mahal, ito para sa mga may jowa, may asawa, may love life, pero problema kung anong regalo. Hindi lahat ng tao o jowa ay talaga nga naman mukhang pera. Di ba? Hindi naman lahat ng jowa o minamahal ay talaga nga namang gusto ng material. Minsan pwede naman yung non-material things ang ireregalo mo sa kanya. Kaya tonight sa ating Chinitox, usapang pag-ibig mula sa spicy opa mo sa radyo. Wow! Ibibigay ko ang mga ideal Valentine's gift kay jowa, non-material edition. Umpisa na natin. Unang non-material Valentine's gift kay jowa ay, lambing. Ganun kasimple, di ba? Alam nyo, priceless to, libre to, ha? Tapos, and at the same time, kayang-kaya mong ibigay, di ba? Hindi mo kailangan ng malaking budget para dito. Isang mahigpit na yakap, hawak kamay, ano pa ba, yakap sabay hug. Kisabay hug pala, kisabay hug. Ano pa ba, yung mga lambing na nagbibigay ng pagmamahal and at the same time, init sa katawan. Di ba? Nakakabawas yan ng overthinking at tampuhan. So, minsan, mas okay na ibigay mo na lang yung katawan mo. Hindi, ibigay yung katawan, ibig sabihin yung sarili mo, ipanlambing mo na lang sa jowa mo imbis na bumili ka pa ng bouquet o chocolates kasi hindi naman lahat na-appreciate yung material things. Ito napaka-basic, napaka-simple, and at the same time, hindi mo kailangan maglabas ng pera, iba ang ilalabas mo. Di ba? Ilabas mo yung embutido. Pwede ba? Pwede naman embutido sa ref. Diba? Kasi panlambing mo ang embutido mo. Gawan mo ng breakfast or dinner. Wow! Ay, nako. Buti na lusot natin ang embutido. Anyway, always remember, mahal, na hindi mo kailangan na maraming pera. Kapag mahal ka ng tao, ay sinasabi ko sa'yo, ikaw lang sapat na. Ikaw lang mabubusog at maduduwal pa siya. Anyway, wali sa palang yan. Isa pa lang yan sa non-material gift na pwede mong ibigay kay jowa o kay asawa.
Huwag ka mag-alala, hanggang 9 PM pa naman si Kim Chino. At syempre, balik muna tayo sa Rakrakan Music. At dito ka lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Metro's #1 Love Radio.